Ang katanungan para sa video na ito, JIP, sino ang naglagay ng Bato sa Hita? Huwag na nating patagalin pa, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang Jeffrey walang eksaktong taon. Gimaras. Nang mga panong ito ay kakalipat pa lamang ng pamilya ni Jeffrey. Binaha at napinsala ng malubha ang dating tirahan. Kaya naman wala na silang napakinabangan. Mabuti na lang ay may kaunting ipon si Jeffrey. Nakabili ng lote at nakapagpatayo ng simpleng bahay sa ibang dako. Medyo liblib ang lugar na kanilang napaglipatan. Isang maliit na komunidad na meron lamang higit kumulang 25 kabahayan. Medyo malayo ang bawat agwat, kaya tahimik ang lugar at malayo sa gulo. Ito ang buong akala ni Jeffrey, munit nagkakamali siya. Nga pala, ang kasama niya sa tahanan ay dalawang kapatid at nanay matagal nang patay ang kanyang ama. Wala namang naging problema sa unang buwan na pagtira doon sa lugar. Nakakapagtrabaho ng walang inaalala at kadalasan tuwing hapon. Umiinom pa habang nakatambay sa labas. Pero magmula ng mapabalitang merong aswang na gumagala pagkagat ng dilim. Hindi niya na nagawa ang bagay na yun. Maaga na siyang pumapasok ng tahanan at ang nanay niya na si Aling Flor. Hindi niya na rin pinapalabas ng tahanan. Madalas kasi tuwing hapon. Nilalaban pa nito ang uniforme ng kanyang mga nakababatang kapatid na si Trina at Crisella. Sa mga oras na yon, high school pa lang ang dalawa. Maswerte naman ang mga ito dahil may motor si Jeffrey. Kaya tuwing uwian ay sinusundo niya ang mga kapatid. Nung una ay hindi sila naniwala na merong aswang. Kaso nga lang, ilang ulit silang nakakita ng mga patay na hayop sa daanan. Kadalasan mga kambing at manuko. Kung hindi nakakalat sa daan, nakasabit pa sa puno o poste. Mahahalatang wala ng mga dugo. At ayon kay Mang Sebastian, kalugar nila ang aswang at dugo ang ginagamit nito upang mabuhay. Isang hapon habang papauwi si Jeffrey mula sa trabaho, sakay-sakay ng motor, nadaanan niya yung bundok sa kanilang lugar. Sa paanan lang ng bundok merong nakatera, Munit sa itaas nito ay wala na. Masyadong masukal kasi papunta sa lugar. At isa pa, Pinaniniwalaan din na pinamumugaran ito ng masasamang elemento. Nung madaanan ni Jeffrey ang lugar, nagulat siya ng merong grupo ng matatandang babae ang umaakyat. Nakasuot ng itim na damit. Nagtaka si Jeffrey sa mga ito dahil pare-pareho silang nakayuko. Huminto muna si Jeffrey sa pagmamaneho at sa hindi malamang daylan, gusto niyang tignan ang ginagawa ng mga ito. Kaso nga lang, biglang lumingon yung isa sa kanya. Nagulat siya dahil hindi ito mukhang tao. Napakapangit. At kahit sa panaginip ay hindi niya ito gustong makita. Muli siyang sumakay ng motor at hinarurot paalis sa lugar. Nakalayo siya ng mga sandaling ito. Pero tanaw niya pa rin ang kabundukan na nabigla siya nang makitang wala na ang mga matanda sa kanilang kinaroroonan. Napaka-imposible sa isip ni Jeffrey. Lalo na't mabagal ang mga ito kung maglakad. Dito niya lubusang napatunayan na ang mga matandang nakita ay hindi normal na tao. Muli niyang pinaandar ang motor. Nagmaneho ng mabilis upang makauwi kagad pagkarating sa tahanan, ikwenento niya sa nanay ang naranasan. Ay eh, totoo yung sinasabi mo anak. Nung bata pa ako, madalas ikwento sa akin ng lolo't lola mo. Eh yung bundok daw na yun ay walang sino man ang umaakyat. Dahil sa takot nila na hindi na makabalik ng buhay. Pinaniniwalaan na yung bundok na yon sa tuktok ay pinamumugaran ng tribo ng mga aswang. Nasaan yung matandang babae kapag hindi sila nang bibiktima? Pero kapag napuna ng dugo at sariwang laman ng kumakalam na sikmura nila, bumabata ang itsura. Lumilikse. Si. Marami silang nagiging abilidad sa pambibiktima ng tao o kahit hayop. Pagpapaliwanag ni Aling Floor Wala naman sanang problema na eh kung mukha lang silang matanda. Pero yung nakita ko kanina, mukhang impakto eh. Pero maiba ko na eh. Uuwin na din si Trina sa si Criselle kailangan nila na magsusundo. Paano po kaya yun? Yung kabasa dibdib ko nandito pa rin eh. Baka hindi ako makapagmaneho ng maayos eh. Uwi ka ni Jeffrey. Ay kung ganun, huwag ka nalang dumaan sa lugar na yon. Eh kahit maikli yung daanan, huwag mo nang Huwag tahakin. Doon ka na lang sa malayo. Ay nako, magdasal ka at sana gabayan ka ng ama. Ingatan mo mga kapatid mo ha. Mui ka ni Aling floor. Napatangon na lang si Jeffrey. At bago umalis ay nagdala siya ng bawang at kalamansi bilang proteksyon. Unang beses niyang makainkwentro ng aswang. Hindi nagtagal. Ligtas na nakauwi si Jeffrey at dalawang magkapatid. Magmula ng araw na yun, hindi na siya dumadaan sa itaas ng kabundukan. Unti-unting nabura sa kanyang isipan ang masamang alaala tungkol sa aswang. Nanumbalik ang pagiging kampante sa paglipas ng ilang buwan. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na hindi malilimutan ng kanilang pamilya habang kumakain. Nabigla sila nang merong lumapag sa bubungan at may huni na kagaya ng wakwak. Rinig nila ang paglagutok ng yero na parang nanggagaling sa hayop. Si Trina ay napatulala sa kanyang kinauupuan. Maya-maya lang, biglang nawala ng malay habang namumutla ang muka. Nataranta silang tatlo at kaagad na inalalayan ni Jeffrey ang kapatid. Samantalang si Kersel naman ang nagpapaypay. Iyak ng iyak si Aling Floor. Hindi alam kung ano ang gagawin sa mga sandaling iyon. Mabuti na lang lumipas ang ilang minuto ay nagkamali din si Trina. Pinainom ni Jeffrey ng tubig at tinanong kung ano ang nangyari. Umiiling si Trina habang umiiyak at halatang natakot sa nakita. Nagpumilit si Jeffrey at nagpatuloy sa pagtatanong. Isang may, may matandang babae kuye. Nakita ko po sa labas ng bintana. Matandang babaeng may mahabang dila. Tapos buhagag po yung buok eh. Pagpapaliwanag nito, nabigla sila sa narinig. Kinuha ni Jeffrey ang ginawang sibat. Lumabas ng tahanan habang hinahamon ang aswang, pero wala siyang nakita. Nakarinig na lang siya ng malakas na bagwis ng pakpak na palayo sa kanilang lugar. Nakita niya sa ere yung aswang. May malapaniking pakpak, hugis tao at nagliliwanag ang pulang mga mata umalis na ang nilalang. Kaya bumalik na siya ng tahanan. Sinalubong naman siya ng ina at kapatid at nagtanong kung ano ang naganap. Umalis na po yung aswang. Kinakailangan nating maglagay ng pangontra sa buong tahanan. Wika ni Jeffrey at yun na nga ang ginawa ng pamilya. Naglagay sila ng asin. Matutulis na bagakay at walis tingting na nakabaliktad. Nagpasalamat sila sa Diyos dahil walang nangyaring masama sa kanila. Ngunit nang sumunod na gabi, may nangyari na namang hindi inaasahan. Nakarinig sila ng parang may nagpo -prosesyon. Bumubulong lamang ang mga ito. Nanunuot sa kanilang tenga ang kanilang debosyon. Hindi nakatiis si Jeffrey. Bumangon ito para sumilip sa bintana. Laking gulat niya nang makita ang grupo ng matatandang babae doon sa kabundukan. Pero sa pagkakataong iyon ay mas marami sila. May hawak na mga kandila at pawang nakatulala habang naglalakad. Alam ni Jeffrey na hindi ito mga pangkaraniwang tao. Mabuti na lang ay may nakatago siyang agwa bendita Ginamit niya ito para wisikan ang mga elemento. Matapos niyang gawin yun, nakarinig siya ng kumukulong mantika. Umuusok ang balat ng nilalang at napahinto sila sa paglalakad. Kaya't sinigawan nito ni Jeffrey na lubayan sila. Pagkatapos nun, sabay-sabay na humarap sa kanya ang matatandang babae. Muli niyang nakita ang itsura nito nakatitig sa kanya na parang dinadala siya sa hukay. Sinara ni Jeffrey ang bintana. Nagtataka siya kung paanong nangyaring nakadaan pa ang mga ito sa bakuran. Gayong may mga nakalagay na pangontra. Inisip niya na baka may mga pangontra din ang aswang. Pero hindi siya sumuko sa pagtuklas kung ano ang nararapat na gamitin para sa kanila. Kinabukasan ay naghanap siya ng albularyo. Ayon sa manggagamot, ang ginagawa ng mga aswang ay pagmamanipula ng isip sa isang tao. Maaring ritual na kung sino man ang makarinig, mawawala sa sariling pag-iisip at sasama sa mga aswang. Kaya naman nagtaka na Jeffrey dahil naririnig nila ang debosyon ngunit hindi sila napasailalim sa itim na orasyon. Kaya sinabi sa kanila ng albularyo na maaring meron silang matibay na pangontra. Ano po bang klasing pangontra? Naglagay lang naman po kami ng asin, bagakay, bawang, saka walis tingting na nakabaliktad doon sa bakura namin. Eh. Wala naman po kaming alam na ibang dasal. Wika ni Jeffrey. Sa ngayon hindi ko masasagot yan. Pero nararamdaman ko, isa sa inyo ay merong proteksyon. Uwi ka ng albularyo. Kaya tinignan ni Jeffrey ang kanyang ina at dalawang kapatid. Nakita naman niyang tila may gustong sabihin ng kanyang nanay. Pero hindi ito mailabas sa bibig. Kaya tinanong niya kung meron itong nalalaman. Subalit tanging pag-iling lang ang ginawa ni Aling Flor. Kaya minabuti niyang wag na lang pilitin. Sa kanyang sarili, maghahanda na lamang siya kung sakaling bumalik ang mga elemento. Mabilis na lumipas ang mga araw. Hindi na nagpakita pa ang matatandang babae. Kaya tang buong akala ni Jeffrey, magpapatuloy na ang payapang pakiramdam. Ngunit isang hapon habang papauwi sa kainang motor, meron siyang nakitang dalaga, nadapa sa kalsada at nabitawan ang mga panindang kakanin. Nilapitan niya ito upang tulungan. Likas na kasi sa kanya ang pagiging matulungin. Nagpasalamat naman yung babae. Nabigla siya dahil hinawakan siya nito sa ulo. At sa hindi malamang daylan, parang naging sunod-sunuran siya doon sa babae. Kusang naglalakad ang kanyang mga paa habang sumusunod sa dalaga. Umakyat sila ng kabundukan. Patuloy na naglalakad ang kanyang mga paa kahit labag sa kanyang sarili. Nakarating sila sa liblib at maliit na pamayanan makaraan ng isang oras. Pumasok siya sa kubo. Nagulantang siya sa nasilayan. Dahil yung mga tao roon ay may kakaibang tradisyon. Yung mga kasama sa tahanan ng kanyang tinulungan ay puro nakasuot ng itim. At bukod pa dito, lahat sila ay babae. Magpapaalam na dapat siya upang umalis. Ngunit pinigilan siya ng mga ito dahil kailangan nilang kumain. Hindi nagtagal lumapit sa kanya ang nakakatandang kapatid ng tinulungan niya. Nagpakilala ito sa pangalang Uriang. Nabigla si Jeffrey. Dahil yung pangalan ay hindi nababagay sa babae. Panglola na kasi ang pangalan. munit yung itsura nito ay dalaga. Samahan mo muna kami dito, Jeffrey. Balita ko kasi kay Nelia, mabait kang tao eh. Kaya hayaan mong pasalamatan ka namin at pagandaan ka ng masarap na pagkain. Uwi ka ni Uriang. Dahil nakita ni Jeffrey ang intensyon ng mga ito, pumayag siya sa alok ng magkapatid. Pero sa pagkakataong iyon, hindi pa rin niya sukat akalain kung bakit siya sumama kay Nelia. Ah, uh, sige Uriang. Maraming salamat ah. Pero pwede bang magtanong, bakit lahat kayo nakasuot ng... itim? Kailangan ba yun sa lugar nyo? Ano bang tribu nyo? Uwi ka ni Jeffrey. Sumagot si Oryang na tribo sila na tinatawag na pangkayen. Lahat sila ay babae. Kahit walang nag-uugnay sa kanilang dugo, itinuturing nila ang bawat isa na magkakapatid. At kasama sa kanilang nakagisnan. na magsuot ng itim na kasuotan na merong talukbong sa ulo. Nang mga sandaling iyon ay naniwala naman si Jeffrey at sa hindi malamang daylan, doon palang unti-unting pumasok sa kanyang isipan ang tungkol sa aswang. Nangilabot siya ng nang maalala ang kwento ng ina. Yung mga aswang ay nagiging bata kapag merong nabiktima. Naalala niya rin yung mga matandang babaeng kanyang pinaghihinala ang aswang, kagaya rin ng suot ng tribong napuntahan. Dito niya napagtanto na ginamitan siya ng maika ni Nelia kung bakit siya napasunod. Subalit sa kabila ng natuklasan, pinili ni Jeffrey ang kumalma kahit grabe na ang kaba sa dibdib maya-maya lang ay tumalikod na si Oryang sa kanya. Nagpaalam ito upang magluto. Ah, Jeffrey, maupo ka muna. Siguradong magugustuhan mo yung ihanda ni Ate Oryang. Uwi ka ni Nelia. Pagtingin ni Jeffrey sa dalaga, nakita niyang nakangisi ito. Maraming salamat, Nelia. Atega. Ah, teka. Matagal ka na bang nagtitinda ng kakanina? Ngayon lang kasi kita nakita eh. At saka, pamilyar ka sa'yo ko sa mga nagtitinda nun doon sa lugar eh. Wika ni Jeffrey. Ah, uh, sa totoo lang, bago lang akong nagtitinda eh. Kailangan kong maglibot para makahanap ng tamang tao na dadalihin ko dito. At, ikaw yon Jeffrey? Wika ni nelia Nakangisi ito sa kanya lalong naramdaman ni Jeffrey ang piligrong darating sa buhay. Napatingin siya sa salamin at iba ang itsura ni Nelia. Matandang babaeng nanlilisik ang mga mata, itim ang balat at may naglalaki ang ngipin. Munit sa halip na mataranta, mas lalo pang tinabayan ni Jeffrey ang loob dahil baka mahalata siya ni Nelia para matago ang kanyang takot. Nagtanong siya kay Nelia kung nasaan ang mga magulang nito. Nabigla si Jeffrey sa naging sagot ng dalaga. Alam ko na, Jeffrey. Alam kong alam mo na yung sikreto namin. Huwag ka nang magmaang-maangan. Gusto mo bang malaman kung nasaan yung mga magulang ko? Ayun o. Oh. Nakikita mo ba yung dalawang kalansay na Nakadikit sa kisame. Sila yun, inalay na namin sa Panginoon namin para magkaroon kami ng kakayahan na hindi kagaya sa mga normal na tao. Wika ni Nelia Ano bang kailangan niya sa akin? Bakit mo ko dinala dito? Wika ni Jeffrey. Ayon kay Nelia kailangan nila ang batong nakabaon sa katawan ni Jeffrey. Ito ang magbibigay ng karagdagang lakas para sa kanilang tribo. Nagtaka si Jeffrey kung ano ang sinasabi nitong nakabaon sa kanya. maya, -maya lang ay dumating na si Oryang. May dalang mangkok na naglalaman ng sabaw. Ipinatong sa mesa malapit kay Jeffrey. Nagulat siya ng makitang kulay itim ang sabaw. Kumain ka, Jeffrey. Ubusin mo yan at ibigay mo na sa amin yung kailangan namin para hindi ka magaya sa mga taong binibiktima namin. Kinukuha namin ng mga antingero para kunin yung gamit nila at mabawasan yung mga namemerwisyo sa amin. Kaya ubusin mo yung pagkain na yan at ibigay mo yung kailangan namin. Wika ni Oriang. Hindi alam ni Jeffrey kung ano ang bagay na hinihingi ng mga ito. Gusto niya sanang ibigay para wala nang maging problema. Kaso nga lang, wala siyang ideya kung paano gagawin. Mas lalong ayaw niyang tanggapin yung ibinigay nitong pagkain sapagkat bumabaliktad ang kanyang sikmura sa tuwing nakikita ang itim na sabaw. Nang mapansin ng dalawa na tinititigan niya lang ang pagkain, sa harap niya mismo ay nagbago ng anyo yung dalawa. Tinanggal ang belo. Naging kulubot ang balat habang nakatitig sa kanya. Igopin mo yung sabaw, Jeffrey. Hindi ka mapapahamak sa amin kapag sumunod ka wika ni Uriang habang hinihimas ang kanyang ulo. Ramdam niyang hindi nagbibiro ang dalawa. Kaya't sa takot ni Jeffrey ay hinawakan niya ang mangkok. Pilit na inilapit sa bibig para humigop ng kaunting sabaw. Gagawin niya ang nais ng mga ito para walang mangyaring masama. Nang makahigop, halos mahilo sa pandidiri si Jeffrey napakabaho. Amoy inaagnas na bangkay. Dahil sa kanyang nalasahan at sa takot sa itsura ng mga elemento, bigla siyang nawala ng malay. Pagkagising niya ay nasa madilim na lugar. Mabaho at maraming lamok. Ramdam niya na nakatali siya ng maigpit. Bigla niyang naalala ang mga naganapa pilit siyang nagpumiglas at nagwala dito niya natuklasang nasa loob pala siya ng kubo dahil nung matamaan ng siko ang dingding gawa lang ito sa marupok na kawayan kaya't nang mabutas pumasok ang liwanag sa loob ng kubo na nanggagaling sa apoy ng sulo sa labas nakita niya na maraming kalansay ang naroon yung iba ay nasa tabi niya. Bawas na ang buto ng mga ito, partikular ang daliri. Mababakas na pinahirapan ang mga ito bago patayin. Unti-unting binabawasan ang kanilang katawan bago kainin. Mabuti nilang sa mga oras na yon ay buo pa ang parte ng lahat ng kanyang katawan. Kaso nga lang, naramdaman niya na meron siyang sugat sa hita mahaba pero hindi nagturugo. Nagpatuloy sa pagwawala si Jeffrey hanggang sa meron siyang narinig na dalawang boses na nag-uusap. Si Uriang at Nelia. Pinag-uusapan nila kung paano makukuha ang nakabaon sa kaniyang hita. Wala nang pakinabang si Jeffrey ayon kay Nelia dahil sa susunod na gabi, siya na ang gagawing handa kinilabutan si Jeffrey. Ayaw niyang magaya sa mga kalansay na kasama sa loob ng kubo. Munit pinilit niyang huminahon para makapag-isip ng paraan. Mabuti na lang ay marupok lamang ang pinagtalian niya, kaya't madali niyang natanggal. Pero matibay ang pagkakabuhol ng tali sa kanyang kamay at paa. Sumilip si Jeffrey sa dingding para makita ang labas nabigla siya ng masilayan na maraming mga aswang ang nagtitipon sa lugar. Yung iba ay nasa anyong tao, pero yung ilan ay nasa anyong impakto. Meron silang iniinom mula sa malaking batya. Kitang-kita ni Jeffrey ang malapot na itim na dugo. Lalo siyang naalarma. Gusto niyang iligtas ang sarili ngunit hindi niya matanggal ang tali sa kamay at paa. Nagpagulong-gulong siya hanggang sa makalabas ng kubo. Mabuti na lang ay bumukas ang pintuan. Kahit malakas ang pagkakabagsak, hindi niya ito ininda para hindi maglikha ng ingay. Noong nasa labas, pinilit niyang makatayo at balansehin ang katawan dahil hindi makalakad. Tanging paglundag lang ang kanyang ginagawa para makalayo sa lugar. Sa likod siya dumaan upang hindi mapansin ng mga abalang aswang. At sa awa ng Diyos, nakalayo naman siya kahit mabagal ang pag-usad. Sumiksik siya sa mga damo para kung sakaling matunugan, hindi siya madaling mahanap. Dito pa lamang naalala ni Jeffrey na meron siyang dalang matalas na labaha sa bulsa. Dinukot niya ito hanggang sa makuha. Una niyang nilaslas ay yung nasa paa. Sinunod niya ang tali na nasa kamay. Nang wala nang sagabal ay kumaripa siya ng takbo pababa ng bundok. Makailang ulit siyang nadulas at nadapa. Nakababa naman siya ng ligtas makaraan ang higit kumulang kalahating oras. Nakatulong ang liwanag ng buwan upang makita niya ang daanan. Maswerte siyang naroon pa rin ang motor. Pinaharurot niya hanggang makawi ng tahanan. Naging malaking trauma para sa kanya ang trahedya. Labis naman na nag-alala ang kanyang ina at mabuti na lang ay nakatakas siya. Pero sa kabila ng kaligtasan, nangangamba pa rin si Jeffrey na balikan siya ng aswang. Nakay nga lang siya ng maluwag dahil sa mga sumunod na gabi ay hindi na ito bumalik. Laking pagtataka niya kung ano ang kinuha ng aswang sa kanyang hita. Sa kalamang nalaman ni Jeffrey mula sa kanyang ina na yung nakabaon sa kanya ay galing pa sa kanyang lolo na antingero. Bata pa lamang si Jeffrey ay lapitin na siya ng aswang. Kaya't napagdesisyonan ng kanyang lolo na ilagay ang batong iyon. Magmula noon, hindi na ginambala pa si Jeffrey. Sa palagay ni Aling Flor, mukhang malakas na aswang yung tribo na nagkulong kay Jeffrey dahil hindi sila tinatablan ng pangontra. Subalit lumipas ang ilang araw napapansin ng binata na mabilis nang humilom ang kanyang sugat at parang meron muling nakabaon sa kanya. Nagtaka siya kung paano ito naganap. Pero magbula ng makaligtas mula sa kamay ng mga aswang. Nararamdaman niya tuwing gabi na merong nanonood sa kanya na maliliit na nilalang. Meron din siyang naririnig na munting boses. Sa tingin niya, Baka binabantayan siya ng kaibigan ng yumaong lolo. Kaya't ito ang daylan kung bakit hindi na siya binalikan ng mga aswang at umabot din sa pagkakataon na muli niyang nakapayong bato na nakabaon sa kanyang hita. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, JIP. Muli! ang simpleng katanungan para sa video na ito. Sino ang naglagay ng bato sa hita? Maraming salamat, JIP. Paalam.